Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala pa akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, magtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahala, magagabay po sa inyo lahat. Sa bago na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Iwangan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtubiling, pindutin yung subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang mga nalalaman na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. Palagi po niyong sa puso at isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. Ay ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ng siksik, dikdik at ang mga po ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago po umpisan po ay shoutout muna kay Belindo Palisok, Mike Tay Coming to Chile, Oriora Pang Bicol, Ryan Labiste, Unix Bernadine, Gerardo Jimenez, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Ruben Mantanilla, Marlon Hoyoy, Duel de Rosario, Pagkakat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalion Bubies, Rodan Buok Commented, Aljon Puod, Andong Kurogig, Tani Dianan, Marvin TV, Kulot TV, Ruben Mantanilla, Rons Marcelino, Ronald Satur Commented, Rodil Ladra, Jasmine Masia, Tripoli Commented, Nestor Ramos, Christopher Kabutulan, Tinitron Commented, Robin Mantanilla Commented, Michael Hermosa, Rob Saginot Commented, April Magkalisang, Rinel Moraldi TV, Kupaik Tay Commented, Rubil Rosco Commented, Jordan Buo Commented, Ryan Labiste, Alan Prayurin, JR Saguelo Commented, Yonomo Estrada, Marlene Bautista, Kite Tuwing, Sherwin Lopez, Neil Nabago. Sa mga hindi po nabanggit po dito, shoutout po sa inyo lahat. Sana wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay tatlong orasyon sa business o negosyo o at pwede sa pag-ibig po. Napaka-importante po ito na i-share ko po sa inyo. Yan po. Tatlong orasyon sa business o negosyo at pwede sa pag-ibig po. Bago pong lahat po ay magdasal po ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. Dasal po tayo. Ama namin nga sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming makasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, magpakain naman namin. Habagin ng Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat ng may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nakataong tao siya, lalang Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay nilibing, nanawag sa kinarurunan ng mga ng katlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung mamili po kayo sa isusunod po nyo ito na gagamitin po nyo.
Una po ay panghalina sa tao po. Usalin po sa isip at ihip po sa dibdib bago makisalamuha sa mga tao. Usalin po sa isip naman po, panghalina sa tao. Miti quidin oratis ak ik uk titikum it sancti inim corpus miilim oratis sum pituim ilim aii impasim jak hak siga cross. Ang pagbanggit po ng pag may cross po na nakita po sa mga orasyon po, halimbawa ito, huwag kayong mag-cross na po, yung halimbawa miti qui dim oratis ac ik uk titikum it sancti inim corpus miilim orati sum bituim ilim ai impasim hak si ha. Pag may cross po ganito, tatlong cross, cross. Huwag na po kayo mag-cross, basta sambitin nyo lamang po, cross. Tatlong beses po at isalin po sa isip lamang po at po sa dibdib bago makipagsalamuha sa mga tao po. At nandito po na yung pangalawa po, panggayuma sa pakikipagkamay po. Napaka-importante po ito kung gusto mong kung yung isang tao, gusto mo isailalim yung kapangyarihan, ito po, panggayuma sa pakikipagkamay po. Narito po ang orasyon po. Vitam sigmi pactim ignum crusim. Vitam sigmi pactim ignum crusim. Vitam sigmi pactim ignum crusim. Salin po sa isip lamang po, saka ihip po sa palad bago makipagkamay po. At yung pangatlo po ay orasyon sa hypnotismo o pang-akit ng mga tao po. Napaka-importante po yan kung gusto mong paakitin. Magagamit po ito sa mga gusto nyo pong, halimbawa nagtitinda po kayo ninegosyo po kayo ng mga lupa o ahinti po, yan po na magagamit po nyo ito. O kung may gusto nyo pong may lakad po kayo na hindi po basta-basta po mapirmahan, na papipirmahan po nyo, ay dapat po usalin nyo na po ito para pirma nila po agad. O paghanap po ng trabaho, maganda po rin itong gamitin po. Basta gamitin po lamang sa kaparang tama po. Orasyon sa pagginitiis mo, pang-akit sa mga tao po. Ukat ataul bau aku. Usalin po 7 times po. Ukat atul bau ako. Ukat atul bau ako. Usalin po ng 7 times po at ipo sa usalin sa isip ng 7 times bago makipag-usap sa taong gusto mong akitin at titigan sa mata. Magagamit po sa po ito sa trabaho, kahit sa opisina kung medyo po kayo, marami pong kukon sa inyo, gamitin po nyo yan. Sa mga abroad po, magagamit po nyo rin po ito sa mga amo nyo po, sa mga nasa mga abroad, yung mga amo nyo po ay medyo maligalig po, gamitin po yun para magkonsila. Basta gamitin po niya lamang po sa tawang kaparanan po, huwag gamitin po at huwag pong abusuhin po para hindi po kayo mabalikan po. Yan po. Gamitin po nyo lamang po sa tamang kaparanan po. Napaka-importante po sa mga nasa abroad na ang amo nila ay medyo maligalig, na medyo matapang. Pwede nyo pong gawin to. Napaka-importante itong gamitin po nyo yung orasyon sa panghiniptismo o pang-akit sa mga tao. Maganda po itong gamitin sa kanila. Ano yung gamitin nyo? Kung gagamitin nyo lamang po, gamitin nyo na lahat para mas lalo bumisa po. Maraming salamat po sa nagtitiwala at nagkukuhan po.
Isulat nyo na lang po sa papel, notebook. Bumili kayo notebook tapos isulat po nyo sa notebook. Ang pagsulat po ay all capital letters lamang po. Hindi pwede po yung dugtong po dito. Para magpan po. Marami po ako ipapakalob sa inyo mga orasyon. Kaya tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo pagsuporta, pagtulong po. Salo sa yung mga palagi po nagsusubscribe, magla-like. May kalalagyan po kayo na ireregalo po ng Diyos ang mga kapangyarihan sa inyong lahat. Hindi po kayo basta-basta maubusan ng pera na pang araw-araw po. Kung ano po tinutulong niyo po, ayun po ang balik po sa inyo. At gagabayan kayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, subscribe na po kayo at like and share. Maraming salamat po.